Good morning guys! Ako si Inday, Abel, Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Yan, nakita nyo po. Ayan, bibigyan ko po kayo ng updates ngayon sa ating Palayan. Ngayon, tatawagin na po natin siyang Palayan. Hindi na po siya binhi. Ayan, ang ganda. Kulay green na green. Tara guys, tingnan natin. Baba po tayo. Okay, dyan po tayo. Bababa. Okay. Let's go! Yan, dito na tayo. Nandito na tayo sa ating area. Wow. Ayan. Ayan, nagbabawas na po tayo ng tubig. Ayun. Ang haba na at ang tingkad. Ayan guys, punong-puno po yan. Punong-puno po tayo. Ang ganda ng pagkatanim ni Dana. Ang haba, ang bilis oh. Dito, atin pa rin ito. Yan, hanggang doon. Yan, dito rin na side. Atin rin to guys. Ang linis ng tubig, galing po to sa bundok. Yung tubig dito guys, hindi po pahirapan. Hindi na natin kailangan pa ng mga pump para magkatubig lang. Ito ay nanggaling doon sa bundok. Hindi na natin kailangan ng tubig, kailangan maging dry na siya, sunes, kagaya nitong sa kabila guys oh. Yan. Pa-dry na siya ng kunti.
Hindi na natin siya kailangan dalawin araw-araw o titingnan. Bihira lang. Hanggang sa makaharvest po tayo. Ayan. Titingnan natin kung may mga damo sa mga gilid-gilid. Ayan, tatanggalin natin yung mga damo-damo na tumutubo sa gitna, sa gilid. Ito na side, kailangan linisan natin to. Yan, tanggalin. Ito, yan siya guys. Yung sinasabi ko sa inyo na damo. Ito. Yan siya. Kailangan tanggalin natin yan. Kailangan makuha natin yan. Meron yan sa mga gitna-gitna. Nakatago lang sila. Kung napapansin nyo, parang magkamukha lang. Walang pinagkaiba. Ang mukha nila sa palay natin at saka yung damo. Magkamukha. Parang magkapatid sa labas. Pero iba po yan. Kailangan wala tayong pantanggal guys. Kailangan tanggalin natin to. Tanggalin natin yan. Akala nyo bulaklak. Akala nyo lang bulaklak. Damo po yan. Ang ganda, di ba ang ganda? Pero kung i-display kaya natin to. Ang ganda, di ba? Damo po yan, damo. Ayan si damo. Ang ganda nila, oh. Wow! Time check natin guys, 10:45 in the morning. Ayan, nandito tayo sa ating palayan. Huwag kayong magtaka kung may mga bakanting lote dyan at hindi natin nataniman kasi yan po ay daanan ng ating mga makinerya. Kagaya ng tractor, tracer, rice planting. Ayan, dito siya dumadaan. Kaya bakante po dyan. Okay guys, ito lang pong updates ko sa inyo ngayon. Ito na side. Sa kabilang area naman po, punta po tayo doon para mabigyan ko po kayo ng update sa ating susunod na mga videos. Okay guys, thank you at maraming salamat sa inyong suporta. Ako po si Inday Abel Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Thank you for watching guys! Salamat sa inyo guys. Tayo pauwi na po. Ayan, nabigyan ko po kayo ng update sa ating palayan ngayon. Ayan po siya. Ang ganda po ng tubo niya. Ang ganda ng tindig. Ayan. Para mag-harvest na po tayo soonest. Ayan. Meron na po tayong makain soon.
Meron na tayong pang supply. Ayan. Please don't forget to like, comment, and subscribe sa channel ni Inday Abel Bisaya. Ang init guys. Ayan. Nakabalik na po tayo. Okay, bye! See you on my next vlog. Bye-bye! Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.